Nandito kami sa burol ni ating Pransing sa Namabakalan with Senior Citizens Association ng General Luna. Kailan naman patapos na, tsaka pa naman maglala. Awan ng basura. Kaya na ngayon pa natin baka. Ito din na awan ng basura. Ay narami kong naldami makapagsama. Kanya'y subalan ko'y sinaktamlay ko'y puso. Di mo nilala na punong ayat ko. Karing kanya hintay ko na ate ang puso na ikarang. Anya ba'y si Sir Servina nasakit na lang renta. Awan ang mo nakapasulang tenta. Dahil na awan ng basura. Kahit ba'y kuwangin at kapailangan, dahil na awan ng basura. Sikat ng berde ng waswas nitiayan, nang kilagtay kadagitian sikat ng berde ng waswas nitiayan, nang kilagtay kadagitian Nakatado na. Nagbabamot. Ingati. Madi ah. Oy, ganan nyo garaw. Mana ang ganang? Nya day. Sagin tiyayanda. Kaya ako may lugano nga ko akan kantaon mo ko ako. Dagiti kadi. Yata nga kanta. Kita matanod data di ko digudam. Awan pa. In ko digo yata. Wala. Kini madam jo sa atin. Ni natani dita guluspin. Ako nga gitugaw na ata ng umamaw. Ay na nga na isparang kurang. Ado pa yan nga na ikaw. Baka nga iba. Kaado kami hindi kayo mat kumatang. Sa din Yayanda dagiti kari Asya
di ayan ayatan naglikodan apay anya kadi di nagbasulan diyain paay mo ikastoy agasas awan mati amo anak kurangan yen mananwek arut lukas to'y nagpanaga awan makautang ipagkadit aliyang bayan dumten kuniliday inadaksang gasan ket malaging mundo di napalabas ay sangsagitap to kaniyang Kristan. Ulit at number 1. Sa dinti ayanan dagiti karim asyak tulaen di ayayaten apay ngarunitan nanglipat kan di ayan-ayatan naglikodan apay anya kadi di nagbasulan daing paay mo di kastoy agasan awan mati amo anak kurangan ngemananweng arut lukas to'y nagpanaga adot makautang adiyang bayan dumteng tunilidan inadaksang gasan ket malaging mundo di napalabas ay sangsagitap to kaniyang Kristan. Thank you. Ay, mati mabalik pa nga po, mabalik. Yay!
Oh, next! Ay, si Mare. Kaya nakalantang kanta, magmaya. Dito na lang. Mana? Balik tayo itong tao. Alis. Para maabot ko yun. Magsida. Kanya umanay yung microphone ita. Abot niya may krupo. Jika. Sunsurkan. YouTube, di kayo may nauman. Kaya kung may nagjujuwit amin. Nagjujuwit. Madingar naman ti microphone tao. Dapat nada sila ka microphone. Nagbabagar ko na ito natin. Nagawit namin yung picture tayo. Akin natin. Ayan. Ay, ito yung... Ayun. Pili ka kantang. Oh, Jay, bye-bye. Jay, bye-bye. Bakit hindi ko nakikita? Ayan na mga puta. Eh, karamunta. Karamunta. Loero eh. Ay, malipa. Ako na may mali pa rin naman nakikita. Hindi naman nakikita asan ko. Kalamesa ka muna, kuya. Kalamesa ka, mababa. Matigas na pero kito na tuma. Bababa kaming giant sa nuwat. Umatukat doy. Dakila ka ina. Ayan na dala. Isa pa? Mana? Ano mapapusol yun ata. Padil ko makantami na. Dakila ka na. Dakila ka ina. Turbamo lang. Puro wala din. Ako din. Yan natin.
Kastato, may sato na. Kurang ka doon kailangan. Wala maraming yan. Ang patik kayo. Sige na gawin. Sana. Nasa ko. Patik kayo. Kuhan silaw na. Ang mama pa silawan. Ano na yan? Ganda mo. Ida po mo na. Ganda ka niya dan ayos ulit. Ganda mo na. Ikaw. Ikaw. May tiwik mo. Linis ko na naman. Ayan. Pag kami nagla-live no ba sa kalipatan no ba? Ngunit na ko ang cellphone, pero ano lang na.
Oh, wala akong pira dito. Hindi ko ping, basta makita pira-pira. Wala nga akong pirang dala. Kumain ka na nga ng tinapay. Kumain ka na nga ng tinapay. Bukas, kung sasama ka. Saan? Maglalangoy kami. Saan? Doon na, sa ilog. Ayan na lang ko din na. And the love that used to be, I still remember you. I love you. In my heart lies a memory. The stars above. Don't forget to remember in my Thank you. Payaw mo ni manang hinay. Kanta ko mga di paborito na nga itaktakanta. Kaya nung sayo na dama ko. Sayo na dama ko. Kanta ka naman ang hinay natin ipaspasukan. Ito na panggamit talikodan mo. Ikaw na yung sangaw. Nagadayo ka. Doy. May paikan tayo, ti basura tayo. Kaya pa ba? Hindi pa ba na-connect? Baka nakakonect mo tagi sa cellphone nyo. Saan ba ilagay itong mga kwan? Sa cellphone nyo ka na. Aniakin kanya to. Saan ba yung nagbugo ba tamay? Pag nakakantang ka nagpigsa mata ko. Kahit mga pangalok na mother ka pare. Used to play
as we all try to Taplapugit mo lang ang tamalayan mo. Taplapugit mo lang kaya. Sumaganti at malang nagsala. Siya, Isa kita ka kadwa. pagkantan di ko. Kita ni naganatan. So nakanaw kanta mo. Di ako yung magaling na kanta. Here is one. Wampay. Always love you. Hindi ko magkaroon ng lakas dyan. Nakabaybayag ka pa yung malaki na dugdug soul. Gunda pa na ka, adi. Talang tirigat na matatakas to. Ate ko magsasaro nung kuhan nakita yan. Madaya, dadag si cellphone ko. Yung ko na kaya sa ulat si cellphone. Yung nagkasanak ka na. Kung garo, kaya ate may search na. Namuha kaya, di pangato man eh. Kaya connect tayo kay radyo na yun. Nabatit nyo na mo kaya slide mo. Pero kung di kayo. Bilisan mga kinaka-live ka. Para sa inyo lahat. Kayo mo din ulit. You follow me to Texas. You follow me to your thoughts. When I find it day, though we both Ay talaga. Ay, watching kid bottle. And find it day. Yan, si Loli Barbo. Yung panganay ni Auntie France. I know your time to burn away my lucid dreams and days. Order all the bleeding pills, my lucid dreams. You love my child and memory. Ito yung makibiglig na ang bito. Makibiglig. Pagkatataral. And mine is there. Sakit na niya na papa. Only more. Papa, umirat sa kunay. There's more in Nebraska to the gold mine in Alaska. Patay pa. Green and fine its day, the week over. Now let me Alaska. Siguro pa yung mga nila. Anak pa din ni Masiguraw. Wilson. Nag-iwas na ako. Nag-iwas ko lang kitatak ng buwaw. Sa ganit ng Manila. So, nalang So kaya, masisip ko. Pasok ko pa tayo. I know your time to follow me. I lucid dreams days, forget only plays. I lucid dreams, forget only plays. I lucid dreams. Hello. Kibok.
Atuyo. Nakatoy. Watching ka pala ta. Atuyo. 59 pesos lang. Ano yung kasama? Dami na. Dami dami. Anymore nights, and I won't forget you all the way. And it leaves me with a teardrop in your eyes, and the freedom of Sa nakita. Awan, tikargana Jimay, awan uni na. Ang amal Jimay, awan, Jimay. Loko-loko mata, May. Adi maga, awan mo saw. Awan saw na. Anak ni Auntie Francine pa ya dyan, may isa. Madagang kanta. Ada ni Perley, nga taga Palitod. May nakita ko may kabigara dito dito. Ay, kumaray. Kaway kayo matata. Oray na bawal kitagay. Kitagay na garo siya. Kitagay. Kaya nagpas mo din nagsisimba. Biyernes matapon. Wamon. Tingkutuan sa kapit niya. Kanya-kanyang turong. Makataglaw. Ha? Makataglaw. Gusto kaya din ng mas destino yun. Kanari ko mga nagkadaalan mo din. Madaalan mo ito. Bahala na nabigat na madarukin namin. Basta ko din ang kami tulang tigo. Libre na karayan ko. Ato at tatatinaw sa mga pari. Riso. Ato resort simno. Wala pa nagpare. Resort na yan. Tingnan tayo. Yay pa. Ay pa. Kaya matumiri sa. May sa. Kung ano ka pa naman. Ay, kung naglakot mo. Ay, pagsasaron mo nyo tanong, dyan makamon sumangkantan. O niya, dyan rumor makantan. Wake up your wild side with new Old Spice Night Factor. Madingan mo, kantangan. Nagkanta. Pangulap, kalkalpas na. Madi
ka kita-kita tano. Bri ka tagbiro. Halika may diba sabi ka nakita. Nakalive naman kayo ba? Katuyo ni Saray. Buya-buya ka pa lang ta. May katuyo. May ka magkanta. Kita ni Tita. Sabi ka ni Tita. Dada mo tayo din. Ano na daw may? Kapay sa akap. Tuwada ni Mana. Tuwada ni Mana Malay. Nagsama naman si Mang Patatanas. Nui-media ka na. Kaya. Yan na kayo, harana ng mga senior ito. Senior ng General Luna. Ilan lang naman kami. Kasi malayo yung iba, walang sasakyan. Inom na makikita na tayo. May pambayad sa loob sa pinaglapak nila. Nakarit-karit na na. Ipukulong ka rin sa bayan. Nakarit-karit sa loob. Makita ko. Katayo pa lang. I will stay. May your troubles on my shoulders, put you on the street. My shoulders are really hard. May your troubles on my shoulders, put you always in my back. That's all. Oh, next naman. Si tatay. Ano na mamata di ko ah, one more chance. Kanta pa'y kanuman ni Mrs. Makasinag ko. Ayan, nagkalas mo nito, may na. No. Ayan. Naniniwala ako, Nasagot ating tunay ang pag-ibig mo.
Papansin ang nasa paligid mo, isipin mo kahit mahal ko. Eh, nakakasta ka ba? Nakalike ka. Pangako sa'yo, hindi magbabago. Hoy, kami na tinig. Mahal, iwasin mo hanggang matapuso mo. Oh, Walang mahal, anong magma? kundi ikaw lamang giliw. Ay, tatar. Tanging ikaw ang buhay ko. Kahit ano pang Ayan si Malayan Romy Gasmay. sino mang Purok size. tapat ang pagmamahal ko sa'yo giliw ko. Tayo, tayo. Kahit ano pang sabihin nila, Malayan ni Vita Matis. isahan lang sa hangarin ko. Wagas ang pag-ibig, sigaw ng puso ko. Pag-ibig ko sa'yo, di mahalaga. Mag-usap man ako, ang tanging pangarap ko ay ang pag-ibig mo giliw. Ikaw lagi ang sigaw ng puso ko. Kahit ano pa Narisan ko, bawal. walang sino mang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko sa'yo giliw ko. Kahit ano pang Bawal kayo ng kapiernes. Ano nabigat ka? sa hangarin ko, Bawal. wagas ang pag-ibig, sigaw ng Kaya't may anak ako na bawal kayo ng kapiernes. Aray, kakilala naman. Aray dyan. Sikano ba sumarunong? Sumarunong ano ba ta? kahit ano pang nakaraan mo, walang sino ako sa'yo giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, hindi to hadlang sa hangarin ko. Wagas ang pag-ibig, sigaw ng puso ko. Oh, next. Palakpakan! Sino po palakpakan? Matulog ka mo. Di ko mo. Tumador ka na mabibigyan mo. Yan, dara masilaw. Nakalay. Kiss na makita ka. Nakadakdar. Bigay. Ang kiyadok-kiyadok. Kunam natin makanan.